Hi, welcome. I want to show you how to cook pinakbet. Hi, today I want to show you how to cook pinakbet, and let's begin. So I want to show you the ingredients. So I have here, I have a garlic, this one, onion, tomato, sliced tomato, ginger, eggplant, I slice long beans or sitaw, okra, bunga ng malunggay, and then long sili, squash, and meron po tayo ditong baboy. I-slice ko ng yung maliliit siya. And then we're gonna use olive oil or any kind of oil, salted shrimp or alamang, fish sauce, and then we're gonna use salt. Okay, and we're gonna add also water and then a little of sugar. So that's it. Now I show you everything, and then we're gonna start now. Yeah, and ito na po, maumpisa na po nating magluto. Una, kailangan nating magpainit ng kawali, yung malalim na kawali. Then, mga 1 minute siya. Then, after that, ilalagay na natin ng mantika. Just a little bit only. Don't too much like that. So, after that, just leave 1 minute. And then, we're gonna put garlic, onion, and then ginger. Then, ilalagay na natin yung bawang. Yan po. Then, hintayin po natin medyo pumula ng konti. Halo-haluin lang po. Then, ilalagay na po natin yung sibuyas. Pag napansin nyo pong mapula na po yung bawang, mga 2 minutes siya, then isunod na po natin yung sibuyas. Then, papulahin din po natin, gaya ng bawang. Do, halo-haluin lang po uli natin. Then, isunod po natin yung luya. Yan po. Halo-haloin din po natin uli. Yan. Pagkatapos po, ilagay po natin siya sa gilid. At ilagay po natin ng hiniwang baboy. Yan. Palalabasin natin yung konting mantika. Kasi, pag maraming masyadong mantika, hindi siya healthy. So, palalabasin natin yung konting mantika, tapos tatanggalan natin siya ng konting mantika. Alisin natin yung mantika. Parang yung parang prito natin siya ng konti. Ganyan po. Then, tatakpan po natin siya. Hintayin natin siyang lumabas yung mantika. Then, babalikan po natin siya. Then, buksan natin siya at ating haluin. Ayan, kung mapapansin nyo, lumalabas yung mantika niya. Hinaan natin ng kunti yung apoy. Yan, balik-balik ta rin natin siya para maluto yung kabilang parte. Yan. At takpan natin siya muli. Hintayin natin siyang matustado ng kaunti. So, atin na po nating balikan muli ang ating niluluto at tingnan na natin ngayon. So,
Ngayon po kung mapapansin nyo, mapula na po siya. Di ganong mamantika siya. So, okay lang po. So, maganda po yung pagkakaano niya. Hindi tulad ng ibang yung baboy, pag ginanito mo siya, maraming lumalabas na mantika. So, ito po is tama lang po. So, ngayon, ilalagay na po natin ang alamang. So, maglalagay po tayo ng 2 kutsaritang alamang. Yan po. Igigisa po natin yung alamang. Yan. Nasa yan. Then, halo-haloin po natin siya. Yan po. Ihalo po natin siya sa baboy. Yan. Yan. Kung papansin niyo po. Yan. Diba? Sarap. Then, ihalo na natin silang lahat. Yan. Ihalo natin na mga sibuyas, bawang at ang luya. So, yan po mga kababayan. So, halo-haloin lang po natin. Then, pagkatapos po, isunod na po natin yung kamatis. Yan. Then, halo-haloin uli natin. Hanggang sa maluto po yung kamatis. Yan po. Takpan po natin siya muli, mga 1 minute. Then, balikan po natin. Hintayin po nating maluto yung kamatis. Then, muli nating balikan uli ang ating niluluto. Yan po. Kung mapapansin nyo, yung tomato is luto na po siya. Yan. Kung ano po, istiris-tirisin nyo po siya ng ganito para madali po siyang Yan. So, okay na po siya. Ilagay na po natin unang-una ang kalabasa. Kasi ang kalabasa, matagal maluto. Kasi matigas siya. So, ilalagay po natin siya. Yan. Then, isunod po natin yung sitaw. Yan. Unahin natin yung mga matagal silang maluto. Yan. Tapos, sunod natin yung malunggay. Bunga ng malunggay. Yan. Then, lalagyan po natin sila ng kunting sabaw. Kunti lang po para pampaluto po sa ating nilulutong gulay. Tapos, tatakpan natin siyang muli at isusunod natin yung ibang ingredients. Yan. Mga 2 minutes po. Or, 2 minutes. Pagkaraan po ng 2 minuto, bubuksan po natin at ating tingnan. Yan po. Yan. So, idagdag na po natin yung mga ibang ingredients po. So, susunod ko po yung okra. Yan po. At yung talong. Talong po natin. Yan. So, ihalo-halo na lang po. Yung mga iba po nilalagyan po nila ng bunga ng ampalaya. Pero, depende po sa inyo. Kasi meron yung napapaitan sila at hindi po nila gusto yung may ampalaya. Pero ampalaya po ay napakasustansyang gulay. So, nasa inyo po yun kung gusto nyong lagyan. Sa akin po kasi hindi ko na po nilagyan. Pero dapat po talaga may ampalaya pag pakbet. Then, ilalagay po natin yung sili. Yan po. At, lalagyan natin po siya ng patis. Yan. Kunting patis lang po. Yan. At, pantimpla po. Yan.
Kunti lang po kasi may alamang na po siya. So, yan. Kung gusto nyo pong lasahan nyo muna kung ano yung lasa din. Saka nyo po siya dagdagan kung kulang pa po sa inyo. Kasi yung iba kasi, mataas yung panglasa nila. Yung iba kasi, hindi po. So, nasa inyong panlasa na po siya. Okay, so ngayon, tatakpan po muli natin siya. Hiyaan natin siyang maluto ng kaunti kasi hilaw pa po siya. Okay, mga 3 minutes po. At ayan po, muli natin siyang balikan. Yan po, kung mapapansin nyo po siya, yan, luto na po siya. At mostly, ang mas masarap dyan yung half cook siya. Pangit kasi yung masyadong luto siya. Yan, halo-haloin po natin siya. Yan. At ready na po siyang kainin. And ilagay muna natin po yung panghuli nating ingredients. Lalagyan po natin siya ng asukal. Yan. Para yung lasa niya is medyo matamis-tamis ng konti. Yan po. Then halo-haloin po natin siya. Hintayin natin siyang kumulo ng kaunti. Yan po. Yan. At atin pong tikman kung ano po yung lasa niya. Oh my God. It's perfect. Try nyo mga beshin, mga kaibigan. Masarap po siya. Yan po. At ito po ang ating nilutong pakbet. Yan po. So, pwede na po natin siyang ihain.